Ayun, magandang umaga po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? At this is Love's Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong video. Ayun mga kalabarkada, pagkatapos ng 2 weeks na hindi tayo nakapag-fishing, so ito mga kalabarkada, makakapag-fishing na tayo at thanks God talaga sobra dahil pagkatapos ng quarantine namin ay kahit na anong symptoms ng COVID, wala po akong naramdaman. So praise the Lord talaga mga kalabarkada. At namiss ko po kayong lahat mga kalabarkada. At kumusta naman po kayong lahat? Sana okay po kayong lahat dyan mga idol, mga master. At ito, bali nandito na tayo mga kalabarkada sa may tabing dagat dito sa spot namin. Ayan o. Nandito tayo mga kalabarkada sa lumang spot namin ni Kalabarkads Nico. Ayun. Yan, makakasama natin mga kalabarkada si Kalabarkads Nico. Ako tayo mag-umpisa mga kalabarkada ay nais ko munang mag-shoutout sa lahat ng mga nag-comment at nagpapa-shoutout nung wala tayong ka-upload. So maraming salamat po sa mga supporters natin dyan, mga viewers natin, mga subscribers. So ayun, sana patuloy nyo pa po akong suportahan at sana sa mga bago dyan, huwag nyo na po sanang kalimutang mag-subscribe dahil road to 2K na po tayo mga kalabarkada. So ito po yung mga nagpapa-shoutout: si Master B. Respiro, si Paps John Motovlog, kay Master Kabimbol Vlogs from El Nido, Palawan. Ayun, sa lahat ng mga taga Palawan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Kay Sir Nards Latino, kay Oldest TV from Antipolo City. Ayun, sa lahat ng mga taga Antipolo City, shout out po sa inyong lahat dyan. At dun sa mga kababayan ko dyan sa Carrot and Pangasinan na nanonood sa mga vlog ko, maraming salamat po. At sa mga kababayan ko na sila Norbert Katchukamba at si Lense Prundarasilis ng Carrot and Pangasinan. Ayun, shout out sa inyo mga kalabarkada. Kay Family Liga Vlogs, kay Hingatungan Diver from Leyte. Ayun, shout out sa mga lahat ng taga Leyte dyan na mga kalabarkada natin. Kay Enthusiastic Channel ng Hong Kong. Ayun, sa lahat ng mga vlogger dyan sa Hong Kong, maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Parts Dwin DXB ng Dubai. Ayun, shout out po sa lahat ng mga kababayan natin at kalabarkads natin dyan sa Dubai. So ayun mga kalabarkada, kung gusto nyo magpa-shout out, comment down below para may shout out ko po kayo sa mga susunod na video natin. At huwag nyo na rin pong kalimutang i-follow yung Facebook page ko mga kalabarkada. And dyan yung link sa baba. Pangalan din ng Facebook page ko ay Love's Island Adventure. So yun, parehas lang po sa YouTube channel ko. So ayun mga kalabarkada, bali lulusungin natin tong lumang spot natin kasi 2 buwan na namin hindi na pupuntahan tong spot na to. Time check pala tayo mga kalabarkada is 12:15 ng madaling araw. So ayun, magbibihis lang muna kami, magre-ready lang kami ni Kalabarkads Nico mga kalabarkada, tapos lulusong na tayo. So yun mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya pag lumusong na tayo. Let's go mga kalabarkada. Lusong na tayo, so let's go. Simulan na natin tong adventure na to mga kalabarkada. Sana marami tayong mahuli.
kalabarkada. Bali, ahon na tayo kasi alas 3 na ng madaling araw. Ahon muna tayo mga kalabarkada. Kasi umaga na rin. At uuwi na rin tayo. Grabe na pa. Alis si Calabricans na ito. Daming huli. So ayun mga kalabarkada, nakaahon na tayo. Papakita ko sa inyo mga kalabarkada yung mga huli namin ng Calabricans nito. Tignan yung maigi mga kalabarkada. Jackpot tayo. Grabe mga kalabarkada, sobrang dami. Ayan o. Yan. Grabe jackpot mga kalabarkada. Yeah. Sobrang dami. Itong master. So ayun mga kalabarkada. Bali, uwi muna tayo mga kalabarkada. Kita-kits tayo sa bahay nila Calabricans nito. So yun mga kalabarkada, good morning po sa inyong lahat. Bali, andito na tayo sa kanila Calabricans nito. Nakarating na tayo. So gagawin natin ngayon mga kalabarkada ay siyempre ang pinakamasayang parte ng fishing namin, ang hatian. Ito mga kalabarkada yung mga huli natin. Bali, paghahatian namin ni Calabricans nito, parang nasa 15 kilos lahat to mga kalabarkada. Grabe, sobrang dami. Lahat mga kalabarkada, bubuhos natin. Ayan lang. So yun mga kalabarkada, hatian na. Yan o, grabe talaga, jackpot na to. Oh, maraming salamat sa Panginoon kasi sa biyayang pinagkaloob niya sa amin ngayong umaga. At siyempre hindi namin mahuhuli ito kung wala ang pagpapala ng Diyos mga kalabarkada. Yan na yung kalahati natin, no? Siguro nung pwede ka na magkumprador ng isda. Grabe, punong-punong talaga yung lagayan mga kalabarkada. Wow, grabe. Oh, ikaw na. Sana all. Sana all. So yun mga kalabarkada, nakita nyo yung gaano karami yung huli namin ngayong araw mga ngayong umaga mga kalabarkada. Umaga pala, siyempre madaling araw na. So nagsimula tayo ng 12:30 hanggang alas 3 mga kalabarkada. So bali 2 oras o 3 oras tayong namana. So yun mga kalabarkada. So kung nagustuhan nyo man tong video ko mga kalabarkada, bago nyo matapos tong video na to, siguraduhin nyo munang na-click nyo na yung subscribe button at yung bell button mga kalabarkada para sa susunod na video ay manonotify kayo para sa mga ganitong klaseng adventure mga kalabarkada. So maraming salamat ulit mga kalabarkada sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming YouTube channel. At maraming salamat din dahil naabot na natin yung 1,800 subscribers. So ayun mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo tong video na to. So dito ko natatapusin tong video kung to mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat. God bless at lagi po nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. So see you on our next vlog. Adieu mga kalabarkada. Ito yung sugar.